ito po yung kayaking activity po tayo dito. So, yung kayak po nila, napapasok yan. iba na sir, dati pwede pa rin. 2017, 2019. So ngayon, ginagawa na kasi na minsan may mga nag-swimming na guest, tinatamaan ng bangka. So kaya mag-free ng kayaking kayak. Kano na ngayon yung kayak? Yung kayak niyan sir, 300 for 2 person. Yung isa naman po, 350. Maximum of 3 person po. Sa second stop kami ng aming tour, punta kami sa isang island. Magla-lunch daw muna kami kasi walang ano sa kaya. Okay, papasok kami sa Secret Lagoon daw. Good luck sa amin. Wala pa naman akong chinelas. Sasakit sa po. Sa pagpapasok kayo dito, maganda na kayo ng chinelas. Kayo dito, swimming shoes. Ganyan. Kaya ba ako? Kaya po yan. Okay. Oops. Floating na kayo kalok. Floating. Tapos look ang ulo. Wow. Thank you. Ganda. Ganda yung Secret Lagoon. Oh. Wow. Actually, kaya pinili kong puntahan ninyo ngayon kasi baka mamaya hindi natin mapunta yung Secret Lagoon. Dahil madaming tao. Saka mas maalo. Mas mahirap siyang pumasok sa entrance kasi yung entrance niya, pasundan na rin gusto. Yes ma'am, ang tubig lang mas malinaw dito. Ano yun? Para ikaw lang nakakaalam nito, kuya. Okay. Parang kami lang andito, oh. Reserve. Hindi po muna kayo dito habang piniprepare namin. Okay.
Na ano daw siya eh. Nasusuka daw siya. Na masakit daw puso niya, narinig ko sabi niya. Galing, ganda. Ay, hindi, okay lang. Video kasi to eh. We're going out of the lagoon now. Palabas na kami. Exit ng lagoon. Bawat ang lagoon. Ang ganda-ganda ng lagoon. Just wait. Ito lang ikaw.